Hello guys! Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. So, today, ngayon po namin itutuloy yung naudlot namin kagabing games. Bali nasita kasi kami kahapon dahil sobrang madami po kami dun sa sa bahay. Kaya, tinuloy na lang namin dito sa farm ng kami-kami lang. Kaya, sa amin lahat ng pa-premyo. Galingan nyo! Thank you rin po sa sa nagbigay po ng pa-prize namin kay anonymous subscriber. You can and Ipen. Ipen. Thank you. Thank you God bless you po. more, mga sir. God Salamat. bless. Ang paros ko. Nababasa. Grupo ng Tiligay at grupo ng Tipasay. Pick doon tayo kung sino yung Para walang Hindi, wait na lang. Tayo. Kuya, wala igilid mo muna yan. Yung Kung sinong tripod. Yung panalo kan Tiligay yung talo sa kanya. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Talo? Talo. Kay Burakay ka. Ha? Dalo kay ni Dana. Dana. Gusto mo? Bato, pick. Talo ka. Dito ka. Okay, dalawa. Bato, pick. Bato, pick. Si Ukay pala. Bato, pick. Mamaya na siya sunali sa ibang game. Yes. Bato, pick. Talo ka. Doon na kayo. Usod na kayo doon. Usod na doon eh. Yung pila nyo. Mamaya, marami para malaro. Usod kayo doon eh. Hindi nyo kaya 10? Ikot? 5 lang. Kaya. Hindi, yung kay... Bilisan nyo rin na mag-ikot ang kanil sa isa lang. Oo. Sa kanan bang Kayo bala. Basta yung isa nakatakip tapos Basta ang takpan tong yung mata lang. kaliwa? ito ang pangpitek tong kanan. 5 lang, 5 ikot. Try nyo 5. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3. Bilisan nyo rin eh. 4, 5. Oh. What, Jeff? Ale, ba't bote ang tinira mo? Hindi bote. Tapos na si Gigi ah. Wala pa. Ay, hindi ka pala napitik. Hoy! 5, go. Oh. Ay, ganda nga na. Hindi pa. Mamaya. 4. Andyan ba dyan? Go! Ate, masaya dito ba? Ikot. Ikot, Dana, ikaw na. Dana, ikot. Ikaw na. Magbilang ka na rin ng sarili mo. Ikaw na, Alex. Si Alex. Ay, ulitin mo. 5. Wala. Wala eh. Dana, bilisan mo, Dana. Guys, may lasing. Nalasing. Ako yung lalakad ka nga doon. Nabartasan. Sino nanalo? Kami. Ipagpago sa kanila. Pagpagmante. Oh, diba? Babawi ako. Next. Oh, next. Ayan guys, ang palarong ito, yung hihilahin ng tipasing yung tissue kung saan tatapat, kung sa piatos, or sa mga pera-pera, yan. Yan ang makukuha niya. Woo, 500! Galingan ng tipasing. Oh, Wait lang, Ante, wala pa. Game. Nandaan mo lang. 3, 2, 1, go! Allah! Wala! Ito lang piatos. Piatos. Okay na yan. Ligaya, Alex. Next. Maubos yung tissue.
Lagay ka nga dyan, Tio. Dito sa labas. Oh, good luck, Auntie Ligaya. Galingan mo, Auntie Ligaya. Nakita mo to? Sana. Kita mo yung dilaw na yan? Huwag mo munang hilahin ha. Kahit 20 lang ah. Next. Game. 5, 4, 3, 2, 1, go! Hila! Hala. Wala talaga. Wala talaga sa Auntie Ligaya. Shaki! Shaki. Shaki di. Oh, may chaki ka, Auntie. Pwede na yun. Oo. Naminto na ka. Dana! Hindi man siya. Ayan yung dako. Wala. At least kahit hindi naglakad, may chaki. Thank you guys. Isa pa to, ginagtudo niya hila. 5, 4, 3, 2, 1, go! Oh! Pwede na. Parehas lang sa tsake. Bayad ng tsake. Palitan mo ng 20 yun. Pinta. Ako si Dana agad. Sana sa masali-sali. Sunod si Yukay. Next player si Dana Lopez. Tanggalin mo nga yung sombrero mo, pakainit. Ako nainitan sa ulo mo. Balikan. Magpadaman ito. 5, 4, 3, 2, 1, go! Tsake ka lang. Tsake. Antayin nyo kasi yung go bago kayo magila. Ikaw pagka mag-testeng, kaya kami mag-ano. Mag-thank you ka doon. Thank you. Kasi yung kay. Okay, go next. Sige, bilisan mong hila para makuha mo yung 500. Pag nakuha mo ito, hati tayo na. Go, Yukay. Dito. Hindi dyan ka. Dito mo hilahin. 5, 4, 3, 2, 1. Go! Na! Marshmallow. Marshmallow. Sunod na rin ako dyan. Sunod ka na naman? Ay, tapos ka na kami pa ni Kami Gigi. pa. Ilan pa kami? 4? Kala nyo ha? Hindi pa nakukuha yung 500. Oh, next player si Alec. Galingan mo, Alec. Hilahin mo pa. Yan. Oh, game. 5, 4, 3, 2, 1, go! Ba. Kulang sa tubig, oh! Wait lang. Nakalimutan lagyan. Nakalimutan lagyan. Usod nyo! Hilahin mo na yung tissue. Daya ko nyo! Nakalimutan lagyan. Ganyan kalaki tubig ako lang. Kaganda nga katay, daya nyo! 5, 4, 3, 2, 1, hila! La. Oo, tama! Dagdagan nyo pa kasi ng tubig, eh. Madaya pag hindi dagdagan. Oh, Alec, oh. Thank you. Yes. At least may 20 ka na. Panggasolina na rin yan. Oh. Si camera girl naman. Camera girl. Dito ako. Hindi, yung kabang kunti lang yung kunakon eh. Hindi kasi. Talagang Oh, sinisinig nyo talaga. okay na. 5, 4, 3, 2, 1, hila. Baka talaga! Ba't puro 20? Kadali eh. Kagaan. Mataas pala to, oh. Sana biglang baba ng ganyan, oh. Dito lang magabanda. Ito mataas. Oh, next player natin guys, si Gigi. Oh, good luck, girl. Ano yan? Hindi mo naman nabawasan. Oh, go. 4, 3. Kulang ang tubig. Kulang. Ay, di mo patalo. Kulang ang tubig. Silipin ka niya, no? Okay na yan. Nakasirig eh. May level lang to, ano eh. 5, 4, 3, 2, 1, hila. Wala, hindi talaga makalis. O, Jo, may 20 ka. Yay! 5, 4, 3, 2, 1. 20. Ate Kitchen, 20, 20. Thank you sa 20 pesos. Wala, hindi nakuha ang jackpot. Ay, sunod natin. Next naman tayo sama ka pala tissue. 5, 4, 3, 2, 1. Hila. Wala. Wala nakatapat. Much later. Hello guys. Oh yun. So, ngayon, bali na bago po ang aming mga pag-games kasi kinulang po sa mga players. Wala ng bata kasi nga ano, ano po kami, pinag-distancing. Bawal po daw yung dikit-dikit. Kaya ang
ang pag-games, ang naisip kong games, kung ano-ano na lang ang naisip ko kasi walang space at saka umuulan din. Ito yung naisip ko guys, bale maglalagay ako ng pera dito sa kubo, hanapin nila. Bahala sila kung saan sila maghahanap. Saan ko kaya siya pwedeng ilagay? Ito guys yung ating pa-price. Good luck sa mananalo. Ayan, meron kaming na-harvest na dragon fruit. Isang tray na dragon fruit. Shoo! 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 Saan ko itatanim ng aking pahihirapan natin sila guys. Tatanim natin yung 20 pesos. Yan, dito, 20 pesos. Lumusot pala dito. ₱20. Saan kita ilalagay? Yun. Dito guys yung 20 pesos. Yan. Dito ko siya nilagay. Dito ko guys nilagay yung 20 pesos. Next, yung ating 50 pesos. Excited na sila sa baba. Excited na silang bumaba. Medyo yung games namin guys, pasensya na kayo kasi hindi kami gaanong makapaglaro kagabi at gabi na. Ayan guys yung 50 pesos. Yan, hanapin mo. Bahala ka dyan maghanap. Next, 100 pesos. $100. Guys, dito ko siya ilalagay. 100. Ding! Mahirapan sila maghanap. Next, 500. Medyo pahirapan natin to guys. Yun. Ilalagay natin siya dito sa loob. Ito guys, mga seeds namin ito. Ilalagay natin siya dito. Yan. Para hindi halata. Yan. Then, balik natin siya sa plastic. Last one, 1,000. Ito talagang pahirapan ko to. Bahala silang mahanap nila. Pag di nila nahanap, sa akin na. Wait lang, last one. Excited na sila guys. Last one. Okay, dito ko na lang siya ilalagay sa phone ko. Sa likod. Yan. Then, iiwan lang natin siyang ganyan. Okay, baba na! Go down! Maghanap na kayo! Pasensya guys at marami tayong hugasin. Mamaya na tayo maghugas. Okay, pasok. Players. Yun, nakita ko na.
Sige, yan ang mga matinding pangailangan. Matitindigid. Matinding. Matinding. Ay, wala. Oh, wait lang. Wait lang, tingnan natin yung mga kasamahan niyo. Wala dito, te? Wala dito. Huwag nyo na itong buksan kasi ano to eh. Oh, Ano? Pwede na? pwede na? Okay. Search the area. Go! Hala! Sige! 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 Ano tayo nang inanap mo dyan? Hala! Tingnan mo siya! Sige, hanapin mo! Wala talaga dito, Ate Gretchen? Wala dito sa box. Di ko na ito nilagyan. 5, 4, Sila nila, no? Hala! Wala yata magkano. Sa bigas? Aray ko! Dito lang sa loob. Dito lang po, sir. Oh, wala sa labas. Dito ko lang yung nilagay. Sige, search the area. Galing na si Kuya Ulan dyan. Pati nga uling. Sige, sige. Wala, sige. Nagsalit sa... Wala yata. Salit na kami, Ate Gretchen. Wala yata makahanap pa. Ano yun yung kasi, wag muna kayong magmadali. Ano nyo yung bawat kasuluk-sulukan sa mga ano nyo. Wala dito ba? Wala, tingnan mo si Ping. Tingnan mo si Ping. Ala, sige. Wala mo kayo dyan. Sandaan pa lang ang kita ko. Saan? Doon, no? Doon, no? Hindi ka nagsasabi. Kasi Patingin. O yan guys, nakita na pala ni Aiza yung 100. Busy kasi ako sa katatawa eh. Ay, doon sa takip ng Oo, yan. Tama, sa takip siya ng ano. Okay. Nakuha na guys ang 100. Sige. Wala, kanino ko pag binasabi, busy kayo? Yan, kalkalin nyo. Sige. Hala. Sige. Sige, stay. Oh, 1,000. Pag hindi nyo nanap, dagdagan ko pa ng 1,000 yan. Sige. Wala na. 1,000. 1,000. Basta dito lang siya. Sa loob. Pwede naman ko. Damating natin na. Mamaya ka na. Huwag kayong... Cellphone. Sabihin. Yung cellphone. Nalaglag na. Wala na. Lolo, sige. Akyat. Nahukay na bagaliping at hindi giniyak. Kain mo na naman. Ano ha? Basta ka bawat sulok, kapkapin nyo. Baka nandyan lang yan. Kanina nga nahawakan nyo na siya eh. Nahawakan nyo na. Nahawakan nyo na kanina. Uy! May nakahawak na kanina ng 500. Sigareta naman. May unggay! May unggay! May unggay! Nasaan ka na? Wow! Nakuha niya na! Hindi nyo gibuksan ba? Hindi nyo gibuksan. Oh, nakuha niya na yung 500! Meron pa dito. Nandito ako kanina eh. Eh, sabi ko nga sa'yo na. Nahawakan nyo na yun eh. Oh. 1,000 na lang. Tapos ka na pa yung... Ay, bandas na yung tama na. 1,000! Hanapin mo 1,000. Andiyan lang yung sa nakaisip-isip. Ilan ba yun ate? 100, 500? Isang libo? 50 pesos. Isang libo na lang? 20.
Nagang signante. Ano, ha? Sayang mo kiulan ha. Kaya nga. Ako na din kanina. Si Kuya Ulan, hawakan niya yun, tsaka si Aisa. Hindi niya kasi kinalkan. Hala, di ba naglinis na kayo? Kinalat nyo ulit yung nilinisan nyo. Yung mga buksan nyo yung kung ano-ano mayroon dyan. Ako kasi no 500. Ay, pa isi na lang si Pink. Easy-easy na lang. Nakakuha ba naman na ng 500? Kung mahanap na 1,000, mag-isi na ako. 20 na lang natira eh. Wala yan. Bali, tatlo na lang. 20 pesos, 50 at saka 1,000. Makita tuloy yung kadumihan ng kubo. Hoy, ibalik nyo rin yung mga pinagkakalat nyo, ha? Wala. Bala ka magabalik eh. Sobli na lang din kami Matinding pangangailangan, guys. Oh, si Alec, tingnan mo. Sige. Ang pangailangan ko. kayo. Huwag kayong Sayang yung 1,000. Sayang yung 1,000. huwag pa petiks. 1,000 yun. Nakawat ng 100. Huli lang kami na. Na-stress na sila. Hindi ko na alam kung kadudumi. Galingan niya dalawa. Ay, nako. Huwag kayo mag-focus. Okay, bigyan ko kayong claw. Sa 1,000, huwag kayo mag-focus sa bubong. Oh, dali. Go! Wait, kinelas ko. Where are you? Pwede sa bubong. Wala na sa bato. Diyan ako galing eh. Wala talaga. Wala yan sa bato. Nagaling na ako sa bato eh. Ante, ilang beses na nakalkal yan. Nakalkal ko na yung bato na yan. Basta dito lang yung sa baba. Dito lang yon. Oh, clue pa din? Isa pang clue? Clue ulit? Ante, nakailang baliktad ka na sa bota. Hindi mo pa rin, wala na dyan sa labas, hindi ko na nilagyan sa labas. Dito lang sa loob. Isang clue pa? Isang clue pa? Sandali. Pero dapat hanapin nyo muna yung 50 tsaka ang 20. Nabasa nga itong bike. Lumaksa ka. Sige, hanap. Ay, ko kaya maganap ng pera. Oh, go! Dalawa, meron na. Oh, clue. Yung 20 pesos, nandito lang yon. Dito? Ayan, galing nila dyan. Matambo, meron akong ano sa'yo, gift. Dahil birthday ko, bibigyan kita ng gift. Sabihin mo, happy birthday at tita. Happy birthday, tita. Okay. Ano? Pag hindi nakita yung 20 tsaka 50, kay Tambo ko ipapakuha yon, kanya na. Yung 1,000 na lang. Oh, game. Yung 20 pesos na hawak-hawakan na kanina, hindi nyo pa rin siya na ano. Napadaan-daanan na ng kamay nyo. Lek, silalim ka, Lek. Rico, gabang gano ka. Wala pa kasi hindi na kayo magaganahan, maganap sa 50 tsaka 20. Wala, yung bulaklak masira na, kakakalkal. Yan guys. Libre ako. Ano to? 20. 20. Oh, pakita dito Kuya Ulan. Oh, may 20 lang, pwede ka na. guys. Ay, 50 naman. 50 pesos sa taas. Tama na nagkula mag-ininaw. Sa 50 pesos sa bubong. Ayan. Nakakakyan. Akyat! Akyat! Oy, dandaan lang, masira yung bubong namin ah. Dito yung side siya. Saan? Dito ang side. Nabaliwala ako. Dana, alis ka dyan, Dana. Kasi nga dyan, Dana, para hindi sila maano. Dito ka muna sa labas. Baka na. Hindi yan sa loob, sa bungad lang yan nilagay. Sa bungad ko lang siya nilagay. Kanina pa akong kasi nag-ano dito. Kasi sa dami niyan. Oo, nakikita ko nga nakalabas yung zero. Oh. Ay, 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 ay. Nade-dance naman ako kaya.
Ayun na, nawa ka na. Guys, tingnan nyo sila oh. Matinding pangangailangan talaga. Para tayong mga ano. Harap sa kanan, harap. Kanan? Ito. Kanan. Kanan, kaliwa. Kaliwa. Ano ba talaga? O, dyan kayo. Picture mo kayo dyan. Sige, dyan kayo. O, tingnan nyo sila guys, oh. Tingnan nyo sila. Dahil sa 50 pesos, nakikita ko yung zero. Ay, kahihina nyo naman, nila lang. Wait lang, so? Nakikita ko yung zero. Hindi nga. Gretchen. Ate, butiki dyan. Butiki ah. Ate, butiki. Kita ko lang punitin ko eh. Oh, cellphone ah, tapak niya oh. Yung cellphone ko ha. Malapit siya kay Aisa. Ay! Wala. Wala maglapit sa akin! Yo. 1K! Oh, 1K. Andito. 1,000. 1,000 lang, last one. Talagang yung 1,000 ang talaga. Talaga, malas ako ah. Kurang swerte talaga. Oh, 1,000 hanap. Mula sa bubong ng 1,000. Saan lang? Dito lang sa ano, baba. Basta yung chinilas ko, ha? 1,000 yun. Walang sukuan. Matinding pangailangan, oh. Kuya Ulan, oh. Baliktarin mo na yung kawayan. Tapon kasi ah, sige makita eh. Pwedeng nakapatong lang siya. Pwedeng nakasingit-singit lang. Yan, sige, hanap. Anong klase yan? Wala dyan! Ako ang nakakakuha nun! Maghanap ka na Dana pag nanap ko yun na yun. May sama ka na Dana. Oh, hanap na, hanap. Kulay. Nahanap mo Dana? Ah, clue ulit. Parang hindi na tayo magtagal. Sa bandang table lang siya. Sa ibabaw na siya? Yeah, sige. Akin na nga itong ano, baka masira na. Sinira nyo na. Wala yung cake! Kaya ngayon mo lang Okay. Sa ilalim sa ibabaw. Basta sa table lang. Sa table lang siya. Ayos mo! Makikita ko siya. Ay, sa yung cake sila. Wala ba dito na eh? Wala ba dito? Teng? Teng, ano yan? Ayan, ayan, ayan. Woohoo! Yung napandagan na yung cellphone ko, naperde. Ganun na pikili-kili yun. Kasing ko yun! Yay! Yay! Sabi nga! Yay! Alis ka dyan, Dana. Ano yung tugaw na? Yay! Ayun na sa cellphone. Ayun na. Dapat sa ganito eh. Kaya nga. Eh bakit nandito naman siya sa ano? Kada, kadaya eh. Di mo pinaka naman sa cellphone. Eh, madaya. Paano madaya? Nandito naman siya sa Ulitin, ano? ano, kubo. 1, 5, 6. Nasa ano naman siya? Tawid ko na yan. Yeah! Ah, dali mag-ano dito. Oh. Diyan eh, o de. Saan? Sila pa ngayon ko cellphone. Kaya nga hindi ko tinatanggal yung cellphone ko diyan eh. Oh, hindi na ako maglaro sa sunod. Wow, magkano ka? Baka 1.5 siya dahil. Pakita mo rin daw. Parang kayo lang nakakuha lahat dalawa. Dalawa. Ala, tibay niyo. Walang ano to ha. Lahat kami magkakasama sa taas. Oo, walang silip-silip. Biglaan to. Hindi, alam naman din nila yon. Oo, kasi pinaliwanag. Yes. Sport lang tayo, guys. Ala, tibay mo pa yung pingi. Oh, next na naman, games tayo. Ayan si Peng, hindi na maglalaro yan kasi naka 1.5. 20 lang. Mabawi kami ngayon. Yes, bawi! Bawal daw ako magsali, guys. Guys, 20 Bawal ako magsali kasi nanalo ka. Okay lang. Panalo. Si Kuya Ulan may paghingi ng magdala yung pangbayad ng IDC. 4. Dali, bunot na. Sinong 4? Tayo! Ate ba sa Ate Ligaya? Apat tayo. Bunot kayo. Hindi mo na itago yung ako na yung bunot mo. Hindi. Ano? Na. Hindi itago yung bunot. Huwag mo lang sabihin kung sino yung bunot mo. Ano yung sabihin? Ay, yan na kayo dito. Asan na yung dalawa ay? Last! Ay!
Huwag niyo sabihin ko sino yung mga bonus ko, ha? Kita. Alden. Iyon. Ay, okay, ka dito, Kai. Ukay, magsali ka Ukay, may price yan. May sali ka dito, ito, Kai. Okay, ang ganda-ganda ng box mo. Dadagdagan natin yan later. Dagdagan kaya. Ay! Sino nakabunot ng ano? One. Anong pangalan mo? Main Mendoza. Sinong nag-team ni Main? Alden. Alden. Okay yung team Main. Wow. Sino number 2? Ano yan? Number 2. Marian. Sino Marian? Si Aldam sila. Guys, sila si Aldam. Oh, Aldab. Aldam. Ding Dong. Ding Dong. Si Wow! May dimpong. Dingdong pasado na rin. May dimpong. naman ako. May dimpong siya. Lalo na kasi. Dingdong, Marian. Ayusin ko. Diba? Sino number 3? Ano pangalan mo, te? Nadine. Si partner niya si ano? Si James. Yan. Oh, ikaw. Ikaw si James. Ay, sakto. Oh, kayo naman si Jadine. Team Jaden. Team Jaden kayo. Oh, kayo naman. Team Lisa. Ay, Liza. Tsaka Enrique. Lisken. Team Lisken. Team Jaden. Ngayon, ang may quiz dyan. Si Aldab. Di ba Aldab kayo? Ikaw si May. Ang quiz dyan, si Aldab, si May magiging si Alden. Si Alden magiging si May. Ah. Ulit na kayo, magiging ano. Si May. Ikaw magiging Marian. Paano ako magiging Marian ka? Magiging natin ako? Oh. Guys, Swap! Kayo mga babae, magiging lalaki. Ikaw si magiging Enriquehin ka. Magiging lalaki ka, ikaw si Enriquehin. Siya si Liza Soberano. magiging ikaw lalaki sa babae. Oo. Ay, ngayon, ikaw ukay, babae ka ha. Ay, hey. Si Ukay, bagay niya eh. Ano ba, friend? Dito mo ba, friend? Ah, sige, practice! Aldab! Team Aldab! Team Aldab! Dongyan! Dongyan! Team Dongyan! Hindi nakakapit siya yan. Hindi. Yan, kakapit. Ah! Team Jaden! Team Jaden! Team Jaden! Oh, lalaki! Sinong lalaki? Ikaw lalaki, ikaw babae. Okay. Go! Team Lisken! Team Lisken! Pag nag-liskin ako eh. Wow! Seksihan mo rin daw eh. Oh, trial lang yun. Okay. Dito sa box na to, dito nyo makukuha yung mga gagamitin nyo. Dito sa box, dito nyo makukuha yung mga gagamitin nyo. Dito sa sa box na to, dapat may points din yung yung lahat na pamagamit nyo. Agaw-agawan? Hindi, kasi nag-iisa kayo dito. Hindi nyo kailangan mag-agawan. Hindi nyo kailangan pabilisan kasi magandaan lang ba? Yes! Magandaan ang lang. Oo! Game! 5, 4, 3, 2, 1, go! Kami na muna? Bago yan! Ay, hindi kasama yung damit ko dyan, ha? Sino magsuot dito? Malaki-laki! Ay, yung panisara! Yan. Isa-isa lang ang damit ha. Nag-iisa lang kayong damit. Isang damit? Oo. Tapos, sure? Basta kung hindi, di ba si Alda? Basta pangtas si pang May- baba. Oh. Si Maine yung magiging si Alden. Ala, nakatuloy na. Yan, pang babae. Yan. Ito.
ganyan ka na nga, mag-short ka pa? Alay na yung mamaming bathroom sa Magkuha ka pa, Nte! Hanapan mo yung partner. Ayan. Nad, ayan na sa'yo. Ayan na sa'yo, Nad. Oh, yan, yan. Paano po ay? Sige kayo. Dali, pagandahan yan. Ante, nasa mo yung leggings mo para Ano? Wig. Casting ng buhok, pero pagdating dito. Diyos ko, Day. Oh, diba yun? Oh. Kagwapo ni Alden. Okay yan, Ante, nakalawas ka. Malabusan. Magtulungan kayo mag-team. Guys, si Ukay. Magtulungan kayo mag-team. Ay, bet na bet ni Ukay ang ganyan. Magtulungan kayo. Tanggalan mo yung damit mo, Kuya Ulan. Dito na sama. Lek. Nakakatawa. Kuya. Pak na pa. Yan, Kuya Ulan. Ano pa? Mayroon pang natitirang ano. Wow. Kagwapo ni ano. Sino na ka to? Si Enrique. Sabihin mo rin, Ante. Magkindat kang Ante, Enrique. Ha? Hindi ako makita sa buko na to, ah. Oh, may natitira pang props. Oh, may natitira pa. Mayroon pa tayong natitira. Kahapong nagdaan. Ayoko na. Go dong yan. Panindigan mo yung pagiging Maria Rivera mo. Ako ba dapat maglagay? Liza, anong nangyari sa'yo, Liza? Ba't ganon? Wait lang, ano. No, Enrique, pagandahin mo siya, Enrique. Pagandahin mo si Liza. Gagawa lang ako ng ano, ng mga tanong. Pagandahin mo si Liza sa Verano. Hindi pa kailangan. Nasaan na yung call niya? Oh, ayos na si, ano, si Nadine Lustre. Yung call pin natin. Nadine Lustred. Ikaw si Nadine Lustred. Sama, utay. Guys, kagwapo ni James Reid, oh. Oo, eh. Taray outfitan. Tung. Ah, dumakil susa, oh. Nakaganyan ang short sa may pulo. Bakit nagapulbo ka, ante? Ba't naglaki ang katawan? Make upan mo na siya. Ba't naglaki man ang katawan ni Marian Rivera? Ante, pero masandali. Sandali lang. Oh, malaking ano yan. Malaking premyo. Kailangan yung manalo. Kuya Ulan, oh. Ha? Taray ka siksi. Bakit ang binyong? Mali yung wig niya. Tanggalin mo muna. Ayun po, ganyan. Yan, oh. Yung kasi yung bangs mo nakarap dapat yan. Guys, comment nyo na lang kung sino yung bet nyo dito, ha. Sinong maganda. Sinong dito ay walang Kapag maraming nag-comment Wala na na kayong ano, damit dyan mas na magaling, sa mayroon pa rin prize. Mayroon pa din siyang dagdag. May additional. Yes, may additional pa. Yehey. Ang taray ni Liza, oh. May book ang kilikili. pangtarik. Wait, kayo balik lang ako. Ang talay, ngaraw. Try mo nga ante ganito, oh. Balik ta rin yung sombrero. Oh. Yan, di ba? Mas astig. Oh, si James. Para kasi ano. Parang sino yung kontrabidang si ano? Para ka nang sinabungin yan. Si Chico. Chico ba yun? Ay, hindi. Para siya si Berting Labra. Yan, number ni Maine. Maine na may beldas. Tinag mo ta suso, kaya...
Kung may pang-ahit dyan, ahitin mo na. Wala daw. Uy, taray, patna pa. Kuya Ulan. Kapulbo na nga kanina. Matanggal na naman yung kuwan eh. Ito ang mukhang babae talaga, si Ukay. Oh, pa. Yung bra ko nagdalag pa sa... Si Liza. Huwag mo hawakan niya na matanggal-tanggal yan. Nanonood. Nagbago ba, nag-ano ba, Nod? Ano tawag dito? Nagsisiga pa pumunta ka dito? Hindi. Wala mo magawa doon? Ay, Barbie, sabi ko na. Hi, Barbie. Sabi ko na, Barbie, si Ukay. Kalaki ka ba mo kay ba? Ikaw ha, Ukay ha. Pag sa ibang games, ayaw mo. Pag ito, gustong gusto mo ha. Confirm! Oh. Takak! Ano masasabi mo kay tatay mo, Andon? Ha? Ganda? Ganda? Magpakalalaki na lang, magpakababae. Malaki ka bilas mo. Hindi ka bilas. Sa akin yung ano. Kailangan mo mag-sombrero para kompleto yung Si Indri. Yan na yung boss mo. Pitin mo tudo. Ah! Ay, may kamukha. Si Kwan. Sino si nga itong kontrabida na Max to? Alvarado. Si ano? Much later. Wow naman! Wow! Wow! Okay guys, picture taking ang mga chicks natin. Sexy dapat. Palabas nyo ang ano nyo. Ngiti. Oh. Next boys. Tatad mo ako ah. Ito naman guys ang mga kalalakihan natin. Nagwagwapo ang mga kalalakihan. Yun o. Oh. Sino mag-picture na dahil? Yes, baray. Oh, picture taking ang mga siga. Lasing kami, pare. Pre, gusto ko yun, no? Chicks, kulay brown ng buhok. Okay. Saan tayo tatagay mamaya? Maya na, pare. Yan guys, bale, papakitaan tayo ng ng mga couples ng kanilang talent. Yes. Tawagin mo na, Peng. Pasok. Our candidate number 1. Siya po ay nakapagtapos ng mataas na kurso. Mataas na kurso dito sa Mindoro. Hindi mabot-abot ang kanyang Doon kurso. sa Salapay. Team Alda, pasok! Ting, tining, teteng. Tanan. Ano yan? Oh, rampa. Rampa. Oh, pakilala. Akala nyo, si Robin Pad... Ay, parang babae pa. Siga. Akala nyo si Robin Padilla to? Alden Richards to. Oh, ikaw. Akala nyo si Sharon to? Kamali kayo si... Main Mendoza to. May paggano. Dito na. May pag-uga. Diyan muna. May pag Tapos na kami, bahala ka dyan. Contestant number 2. Our candidate number 2. Nakapagtapos siya sa Paaralan ng Batasan. Our candidate, Team Dongyan. Pasok!
Ting, ting. Kasiksik. Ikaw, trampa. Oh, ikot. Ganun lang, ikot. Ayan. Oh, pakilala. Yun, oh. Ako nga pala si... Ay. Hello guys! Ako nga po pala si Ding Dong Dantes. At kasama ko si Marian Rivera, ang aking partner. Akala nyo si Galaksin. Si Marian to. Nagkakamali kayo. Hoy, pang babae! Huwag yung matigas ang katawan! Ulit, magganong-ganong ka. Oh, di ba may ganun kasi? Pag ganun ka. Anong klase? Ganun. Check out din doon. Akala niyo ba siya? Oh, Sabihin mo, oh. ako nga pala, ay ano ba? Akala niyo si Angel Hello, Lixin. guys. Akala nyo si Angel Locsin to? Si Marian to. Nagkakamali kayo si Marian Rivera to, ganon. Sabi mo na doon. Oh. Yan, tingin. Akala niyo si Marian, akala niyo. Ano. Akala niyo si Angel Lixin. Akala nyo si Angel Locsin to? Si Marian to. Okay, yun na talaga. Okay. Our candidate number 3. Nakapagtapos sa paralan ng Salapay ang Pasok Team JD. Ikot, trampa. Usod doon banda. Oh, ikot. Ikot. Kakimot na. Next! Pao, pakilala. Gulat kayo dong. Ako nga pala si Ray. Yehey! Okay. Si Nadine Lustred. Dikitan mo ako yan. Lustred. Pakilala. Ako nga pala si Nadine. Hello. Okay. Our last candidate. Tara. From Sitio Bungbong. Bungabong. From Sitio Albunan. Pasok Team Lisken. Pakilala ng kamay. Oh, isang ikot muna. Ikot. Rampa. Yung kilikili. Harap dito. Oh, harap dito. Yan. Tatara. Oh, pakilala. Ako muna. Sige. Hi. Hello. Bangag ka rin doon. Pang babae. Hi. Ganyan. Hello. Ah, Akala niyo siya na magdayo to, no? Nagkakamali kayo. Si Leso Subirano po ito. okay. Kala niyo si Manny Pacquiao ito ako si Enrique. Ricky Hell. Yan, kagwapo ni Enrique. Okay, talent tayo. Talent portion tayo. Si Aldab. O ganito, ano? Ano ba ito ng halaman ko? Hindi na ano. Hindi na nadidiligan. Diligan. Yes, darating ka, DJ. Bebe. Tawaan. Bebe ko. Bebe ko, napagod ka ba? O, ganon. Ay, kaya na yan ni JJ. 5, 4, 3, 2, 1, go! Pasok. Kawawang halaman ko. Hindi na nagdidiligan. Ayan mo. Susunod na. Laga na kita. Baby love, napagod ka ba? Ayop ka. Sa mahal mo. Ikaw lang naman talaga! Ay, niloko mo ako. Tama na. Daw agpaparang niloko mo ako. Hindi naman seryoso. Ano ba yun? Oh, okay na yan. Iksi-iksi. Oh, next! Next. Mga TikTokers to, guys. Yung Team Dong. O, game. 5, 4, 3, 2, 1. Iba-iba. Yehey! Go, palakpakan din daw kayo eh. Palakpakan! Next! Ay, tanggalin ka na. Team Lisken! Ay, ano, JD. Lights, camera, action! Harvest ako. Talaga, mahal. Magiging tatay na ako. Pero may sasabihin sa'yo. Ano yun? Hindi ikaw ang ama.
Okay. Next. Last candidate. Team Lisken. Pasok. 2, 3, go. Cha-cha-cha. Aging matutukan siya. Patras. Oh, ano, ganyan na lang kayo. Ayan, ikot. Yan, oh. Hindi mo antay, isa pa noon. Isa pa ante. Isa pang ganun pa. Isa pa. Focus. Isa pa ante, focus. Isa pa. Isa pa. Hindi ko mauling. Ulit, isa pa. Ayan mo na. Hindi niya mapahiga. Okay, may Q&A tayo, guys. Oh, nakaganito ka, dapat naka Miss Universe Philippines. Oh, anong question? Ang tanong ko sa inyo guys, sino ang idolo nyong vlogger at bakit? DFL. Bakit? Kasi ang Team DFL, marami sila natutulungan na mga katutubo, then mga PWD and senior citizen. Thank you. Yes, palakpakan. Okay, next candidate. Team Dong yan. Yung basic ko ah. Ito ang tanong ko sa inyo, kung kayo ay isa sa mga sikat na vlogger, sino ang gusto nyo makakulab at bakit? Ang gusto naming maging kakulab sa pagbablog ay si Ibana Alawi. Dahil si Ibana Alawi ay Magsagot ka din. Maganda. Langso. parang balik ako dapat. Mga dapat, di ba yan? Ikaw ba natin ligaya? Ganda na, marami pang natutulungang mga taong nangangailangan. Gusto ko talagang makita. Kasi Iba na. iba na. Iba na. Okay. Iba na talaga si Iba na. That's all. Thank you. Thank you. Next. Team Jadine, pasok. Dahil kayo ay member ng Team DFL, may balak ka bang gumawa ng sarili mong channel? Wala po. Masaya na ako sa team ko ngayon at masaya na ako. Yehey. Oh, last candidate. Team Lisken. O game, ano ang mayroon sa Team DFL na wala sa iba at bakit? Kami guys, masaya kung sama-sama kaming nagapuntas na nagablog sa malayo o Masaya malapit kami, man. Talagang Masaya. masaya kami guys. Yehey. Oh, palakpakan. Yay! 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 Ah. Thank you! Oh, that's it. O guys, yung Yeah. bali yung para sa amin ay para sa amin sila yung magaling. Mm-mm. Ngayon, kayo po magko-comment po kung sino yung magaling para sa inyo. Kung sino po yung maraming comment, halimbawa si Jadine, sila yung maraming comment na Jadine. Mayroon pa po silang prize. Hashtag Dong yan, hashtag Aldab, hashtag Jadine, and Leskin. Comment down. Our top 4 goes to ting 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 Team Jadine. Pasok. Team Jadine. Team Jadine kayo. Sila silang tipasay. Dahil kayo ay nag-effort sa aming pag-games, Yes. mayroon kayong Ganda ni ate girl. 500! Yay! 500! Oh, ante, hindi ka na galit ha, kasi kanina hindi. Our third place goes to ting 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 Team Lisken. Pasok! O, rampa. Okay, dahil kayo ay nag-effort, may 500 ka. Ay, salamat. And then 500. Salamat guys. Yehey. Oh, masaya na yan sila. Kahit init na init na. Dito kayo sa kabila. Oh, kapit kamay mga girl. Okay, ang aming tatawagin ngayon ay kung sino yung nanalo. Our winner is goes to ting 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 Team Aldab. Dahil kayo nag-effort, meron kayong tig 500. Oh, masaya, malungkot ay. Masaya rin daw kayo. Nakabawi po kami. Dahil kayo yung nanalo, meron kayong 1,000! Ganyan ko ba? Thank you. Yes, ang saya-saya. Hindi ako nanalo!
Okay lang yan. Happy birthday, girl. Thank you, thank you. Group bag, group bag. Happy birthday. Gusto lang po namin mag-thank you sa lahat po ng nag-sponsor ng aking Car1 at ni Mother Dragon. Thank you, thank you. Thank you po. Thank you, thank you. Thank you, tatay, kay Upen at Ipen. Thank you po. Kay Kuring at Anonymous from California. Thank you po. Thank you, thank you. Kay Sir Alvin Aurea. Thank you. Kay Kuya Saudi. Hello po. Thank you, thank you po. And kay Sir ARR sa Pamani Bouquet and kay Sir Tobats. Thank you. Thank you po. Thank you, thank you. Good luck. Goodbye, guys. Happy birthday.